What's up mga kumari at kumpari? Welcome sa ating channel. Ngayon ay makikibirthday po tayo sa aking minamahal na nanay. Tara, samahan niyo po ako. Hello guys, birthday ng aking minamahal na nanay. So ayan, picture taking muna bago kumain. Kahit ako nagugutom na. So ayan, pa-picture muna. Siyempre, mga apo muna. Yan si Raymar, si Benson, saka si Mimay, Chirian, si Juban, si Jamcar. Ayan, padami ang apo ni nanay. Dahil mapagmahal si nanay, maaarod, ugaw. Saya-saya naman. Ang cute nila. So, ayan guys. Yan ang handa namin para kay nanay. Siyempre, luto ko yan. Puro mga kakanin. Mga favorite kasi niya yan eh. So, ayan. Bago tayo kumain, kumanta muna ng happy birthday kay nanay. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. So ayan guys, kainan na, gutom na mi. Gusto ko na matikman ang niluto kong kakanin na nasa bilao. Tara, chibugan na. Siyempre, may cake, di rin mawawala ang coke. Ika nga, iba ang sarap pag may coke. Yan, puro kakanin na nasa bilao. Siyempre, swerte daw yan, mga kakanin. Yan, may maha, may puto. Lahat, bibingkang tapong, bibingkang latik, suman, maha, puto flan, pansit, spaghetti. Sarap kumain. Tsak, mabubusog po tayo. Santa dalam ti karuman, andi pa. Sama kay ang yan din. Tayo may So, ayan guys, madami pa. So, hindi namin naubos. Madami pang kakanin. Siyempre, hindi rin nagpahuli si Rice sa amin. Gift niya daw kay nanay. So, ayan, binubuksan ni nanay. Siyempre, hindi na surprise kasi nakita niya na. Nakalabas na pala yung pera. So, ayan. Tipon ni Memin ko yan. Gift niya daw kay nanay. So, ayan. Sana gumaling na si nanay. Pagaling daw kayo. Dahil birthday niya may trangkaso. So, ayan. Kahit hindi nyo na daw tanggalin yan. So, ayan. Saya ni Meme.
Hello, te. Di kuyang, super. Sige na ba, kuya? Hi, Tita Terry. Shout out po sa inyo. Ay, energetic. Ay, si John. Hanggang sa muli mga guys.